morning. And today, let us talk about something na for sure na nararanasan natin. It's all about forgiveness, pagpapatawad or pagpasaylo. So, sabi nga nila, hindi madali magpatawad. Minsan, nasasaktan tayo dahil sa salita ng ibang tao, sa actions nila, and sa mga decisions ng ibang tao towards sa atin. Pwedeng friends na nag-betray sa'yo, classmate mo na nagkalat ng bad rumors about sa'yo, and family member na nakadisappoint sa'yo, or kahit simpleng tao na hindi maganda yung trato toward sa'yo. And kapag nasasaktan tayo, natural lang na magalit, maging aggressive, maging malungkot, or di ba meron pa tayong this like action na gusto natin gumante or mag-revenge sa taong yun. But si God, ibang way ang tinuturo niya. It is to forgive. And akala ng iba, ang forgiveness para lang sa taong nakakasakit. Pero actually, para rin ito sa mga nasaktan. So, kasi kapag nadadala tayo ng galit, nadadala tayo sa sama ng loob, parang mabigat dalhin sa puso and nagtatanim tayo ng galit, right? So, nakaka-apekto to sa peace natin, sa happiness natin, sa freedom natin, at sa relationship natin sa Panginoong Diyos. And God is the greatest example of forgiveness. Kasi bago tayo magpatawad sa ibang tao, kailangan muna natin makita kung paano ba tayo pinatawad ng Panginoon. Right? We all make mistake. Pero kahit ganon, mahal pa rin tayo. He has this unconditional love for us. And, di ba, isinugo niya si Jesus, ang anak niya, para iligtas tayo. Isipin mo, sinaktan ka, inalipusta ka, and ang daming sinasabi masasakit sa'yo doon sa cross. Ano lang sinabi niya? Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Panginoon, Diyos, Ama, patawarin mo sila dahil hindi nila alam kung ano ang ginagawa nila. Grabe, di ba? Instead of anger, instead na magagalit siya sa mga taong yun, He chose to forgive those people. Ikaw, kung ganun yung ginawa sa'yo, anong mararamdaman mo? Di ba magagalit ka? Masasaktan ka, malulungkot ka kasi hindi mo deserve yung ginawa sa'yo ng mga taong yun. But God is different. He chose forgiveness over revenge. He chose forgiveness before or over revenge. He chose to love. He chose to forgive those people kaysa gumante sa mga taong yun. And what forgiveness really means? Kasi minsan, mali yung understanding natin sa pagpapatawad eh. Forgiveness does not mean na okay lang yung ginawa niya, hindi rin ibig sabihin na kunwari wala lang nangyari. Hindi ibig sabihin na nagpatawad ka, okay na lahat. Nagpatawad ka, wala lang nangyari. Kasi ang forgiveness is like letting go of the desire na mag-revenge or gumante sa taong yun. Lalo na, magtanim ng galit sa heart natin. So, we need to let God, or iwan lang nito kay God. So, just imagine, it is really, really heavy kung hindi tayo magpatawad sa ibang tao. Imagine na, yung isang bag, lagyan mo ng maraming mabibigat na bato. So, habang dinadala mo yung bag na maraming bato, di ba, mas lalo kang napapagod, mas lalo kang nahihirapan.
So yung bawat galit, bawat sakit na nararamdaman mo, mas nadadagdagan yung bigat na yun. If you don't forgive. So, forgiveness is like putting that bag down para makamove forward ka na mas magaan, mas peaceful, and mas okay ang relationship mo towards that person and your relationship with God. And, bakit nga ba tayo nagpapatawad? Why should we forgive those people who hurt us? First, kasi God command us to forgive. Kung tayo nga pinatawad niya, marami tayong mga kasalanan, marami tayong pagkakamali at mga kasalanan in actions, in words, right? Dapat, kung pinapatawad tayo ng Panginoon, dapat ganun din tayo sa iba. Pangalawa, unforgiveness, ang hindi pagpapatawad, it hurt us more than those people who hurt us. And minsan, sila pa yung mas okay, pero tayo nahihirapan. Di ba yung nag-iisip pa rin at hindi nakapagpatawad? Siyempre, mas nahihirapan yung mga hindi nakapag-let go ng issue or hindi nakapagpatawad sa ibang tao. And forgiveness, it helps us to free ourselves from that burden. It helps us free ourselves from that heavy heart. So we need to forgive each other, kahit anong pang mga issue or galit yan. And sa best example ng forgiveness na Bible is yung story ni Joseph. I know familiar kayo lahat sa story ni Joseph. Diba? Yung mga kapatid niya, inggit na inggit sa kanya, because of their jealousy, because of their envy, pinenta siya ng mga kapwa niya, kapatid niya, kadugo niya, bilang alipin, bilang slave. And because of that, ang dami niyang pinaghirapan na sakit, ang dami niyang pinaghirapan na journey, ang dami niyang naranasan ng paghihirap. Pero later on, di ba, naging powerful leader si Joseph. At nung nagkita ulit sila, di ba, ng brothers niya, meron siyang chance na to get revenge on them. Meron siyang chance na gumanti sa ginawa ng brothers niya sa kanya, di ba? And, anong ginawa ni Joseph? Just like God, pinatawad niya ang mga kapatid niya. And sabi pa niya, you intend to harm me, but God intended it for good. Meaning, kahit masakit yung nangyari, kahit it's really painful, it's not really, hindi mo talaga matatanggap yung nangyari, God can still turn it to something good. And, ano naman ngayon? How can we forgive others? How can we forgive those people who hurt us? And alam natin na hindi madali magpatawad. Lalong-lalo na kung sobrang sakit ng ginawa sa'yo. Lalong-lalo na kung grabe yung ginawa sa'yo ng tao. It's really hard to forgive those people. But you just need to think and pray. You need to ask God for guidance and strength. Kasi minsan, hindi natin kaya na tayo lang. Hindi natin kaya na sarili lang natin ang mag-guide sa atin. We need guidance from God. Pangalawa, we need to remember how much God forgave you. Kasi kapag na-realize mo yun, mas magiging willing ka rin magpatawad sa ibang tao. Like, imagine gaano ka pinatawad ng Panginoon sa mga kasalanan mo, sa pagkakamali mo. So, we also need to forgive other people. And, third,
we always or choose to forgive every day. Kasi minsan, kahit napatawad mo na yung tao, kahit napatawad mo na yung tao sa ginawa niya, bumabalik pa rin yung memory, di ba? Bumabalik pa rin yung memory ng pain, bumabalik pa rin yung sakit na ginawa niya. So, sa ganung moment, piliin mo pa rin magpatawad. Pero, merong, I heard this saying na it is easier to forgive than to forget. It's ironic kasi sinabi natin na mahirap magpatawad. But the saying says it is easier to forgive than to forget. Ibig sabihin lang ng saying na yan is that kaya nating sabihin sa tao na I forgive you, pinapatawad na kita. Pero hindi ibig sabihin nun, makakalimutan agad natin yung ginawa ng tao, yung sakit na naramdaman natin. Kasi, forgiveness is a decision, but forgetting is a process. For example na lang, may friend ka na nagsabi sa'yo ng masasakit na salita, and after some time, pwede mo sabihin na, okay, I forgive you, pinapatawad na kita. Pero, pag naaalala mo ulit yung nangyari, minsan, nasasaktan ka pa rin. And that is normal. Forgiveness doesn't mean na erase na yung memory. It doesn't erase the memory. It heals the heart habang nandyan pa rin yung memory. Again, forgiveness doesn't erase the memory, but it heals the heart habang nandyan pa rin yung memory. And forgiveness is not pretending it didn't happen. It is saying, masakit, pero ayokong manatili sa galit. Masakit, pero ayokong maging bitter. Masakit, pero ayokong magtanim ng galit. So even if you still remember it, you are no longer controlled by it. So pero, pwede mo sabihin kay God na, God, guide me, help me, and help me na hindi ako magtanim ng galit, help me na hindi ako mag-hold ng bitterness. And ganito rin tayo kay God kasi He forgive us completely, and He also knows our journey of healing. So kapag tayo nahihirapan mag-let go, normal lang yun. It's really normal na masaktan tayo, normal lang na magalit tayo, normal lang na malungkot tayo. But God is there for you to guide, no. God is there for you to guide. Hindi, Tagalogin na lang natin. Andiyan ang Panginoon para gabayan ka. And to move forward step by step. And you don't